What's up mga paa? So ayun po, is your boy, Roger Rocker. So ayun nga po mga kaigan, magluluto po tayo ngayon ng whole chicken, fried whole chicken, Chinese style fried chicken. Focus ka naman sa akin. Parang siya kung saan nakafocus eh. Ayun, kailangan natin ng maraming ingredient. Ito yung mga kailangan nyo. Bawang, kalamansi, bawang, kalamansi. Una natin gagawin, kuha ka ng sibuyas at hihiwain mo ng pinong-pino. Hindi ko alam yung tawag dun eh. Ano ba tawag dun? Finely chopped. Tapos, lagi ka mag-ready ng basurahan sa tabi mo para itatapon mo agad yung mga hiniwa mo. Sunod natin gagawin, maghihiwa ka ng sibuyas. Ay, sibuyas. Garlic. Ay, bawang ka hihiwain mo. Ayan, titigdigin mo. Sobrang hiwain mo talaga. Tapos, hiwain mo yung kalamansi. Ilabas mo yung hindi ko sinabi ingredient kanina. Yung vinegar. Tapos, hugasan natin yung manok. Ayan. Tatanggal natin yung mga konting balahibo, mga natira. Lilinisin natin para makatanggal yung mga bakterya kung meron man. Oh, panis. Tapos niyan, ayan, lagyan mo na yung mga seasoning, yung 5 spices, yung black pepper, yan, yung daon ng laurel. Tapos, lagyan mo ng toyo at asin. Tapos i-rub mo siya sa manok para evenly spread. Wow! Evenly spread. Ayan. Tapos lagyan mo ng tubig. Tapos suggest ko lang damihan nyo pa yung toyo para mas solid talaga, kumapit talaga sa manok. Saka asin. Damihan nyo pa yung asin. Pero huwag masyadong madami. Yung sakto lang. Ayan. Tapos lalagyan nyo siya sa ref. So ayun guys, iwan nyo lang overnight yung manok. Tapos, kinabukasan, lulutuin na natin siya. Hey guys! Oh! So Sabado ngayon. Kain kaming simba. And ayun, overnight na nalagay sa ref yung nilagay ko. Ginawa kong sa chicken. Ayan. Ayan, papakita natin. Maya-maya. So ayun, lulutuin na natin siya. Ano ba yan? Ano videoan ko yun? Hindi na sinabi nagbibidyo siya eh. Ano? Bakit ako sa record dito? Ano nino mo ma? Papaya. Pepea. Papaya smoothies. Well. Nilagyan ng avocado hindi. Ang haba ng utot ko. Ayusin na natin yung lutuan. Ayan. Papakulan muna natin yung manok. Around 10 minutes. Ayan o. Ayan o. Ha? Oh. Papakuluan natin yan muna. By the way guys, I am in no way an expert of cooking. In cooking, yan. Mahiglang lang talaga ako magluto. Kahit nagmamarunong lang ako. So don't take my word for it, okay? Yung mga tinuturo ko sa inyo. Pero this is how I cook my chicken. Sana magustuhan niyo yung recipe ko. Walang tiwala sa akin magluto. Ayan. Wala mo siya around 10 minutes, 5 to 10 minutes. Tapos, hugasan mo yung kaldero. Mag-taste kayo, hindi lahat ng bagay makuha mo agad. Wow. Lalo na yung masasarap na bagay, hindi pinag-iinita yan.
Kaya katagal ko sa college eh. Pag to, masarap ah. Tapos, painitin mo na yung mantika. Pag mainit na yung mantika, lagay mo na yung manok. Yung apoy natin, medyo high heat or medium heat, ewan, basta ganun. Let's take this time to appreciate the chicken. Ayan po mga kapatid. So, sa bandang po. Hoy, baliw ka. Bakit? Ah. What's up guys? So ganun yung gumawa ng chicken. Yan na, kakain na kami guys. So ayun. Hope you guys like this tutorial. Kunyari marunong. Ayun. Huwag niyong kalimutang i-like at i-share itong video. At mag-comment na rin kayo kung nagustuhan nyo ba yung aking recipe. Kung ano bang kailangan kong improve, pwede nyo rin ako bigyan ng tips. Don't forget to subscribe guys. It really means a lot to me when you guys subscribe. I'm so happy that I'm at 50 subscribers right now. So, pabuti natin 100 and maybe I'll do a giveaway. Thank you for watching.